So hello guys, mga kablum, no? Masayang araw ulit sa ating lahat, and andito naman po tayo sa ating vlog about fully automatic. Our topic for today is about paano natin paganahin ang child lock sa ating fully automatic na LG washing machine. Which is guys, no, ang topic na to ay para sa mga bata na mauulit, no, baka pindutin yung program ng inyong paglalaba dito sa fully automatic. Siyempre guys, no, mga kablum, ang tanong dyan, paano ba natin paganahin yung child lock dito po sa fully automatic na LG washing machine? So guys, bago ang lahat, no, ito pala yung itsura ng ating fully automatic washing machine. Ayan. Guys, andito na tayo sa mga buttons or manual buttons ng ating fully automatic washing machine. So, ulitin ko guys, no, na ang child lock ay para sa ayaw mong mabago yung program na nakaset during sa paglalaba ng fully automatic washing machine. Siyempre guys, pagka may mga maliliit na bata sa ating bahay, hindi nila maiwasan na pindutin yung mga manual buttons ng ating fully automatic, lalong-lalo na pag nakita kanilang naglalaba or nandun ka mismo sa fully automatic washing machine. Siyempre, lalapit sa iyo yan at yun, magpipindot din kung ano yung pinindot mo, gagayahin ka. So, yun ang ituturo natin ngayon guys. Una natin gawin is power on na natin yung ating fully automatic. And then, siyempre kung child lock, may indicator po yan na parang padlock dito po yan. Dito po yan magpapakita. Kulay pula po yan. Paano ba natin paganahin yung child lock or i-on yung child lock? So guys, madali lang po yan, no? Ang pipindutin lang natin is yung rinse at saka beeper. So sabay po yan in 3 seconds. So testing na po natin. Pagsabayin, 3 seconds sabay. Kita nyo guys, nag-on na yung child lock. Ito po yun. And yun, ang function nito, kahit saan dito mo pindutin, hindi po yan magbabago ng program. Yan po. Hindi po yan magre-response kahit anong pindutin mo dyan. Ang nagre-response lang na button dyan is yung power guys. Ito po yun. Pag pinindot mo, mag-o-off po siya. Pero pag on mo, naka-child lock pa rin po yan. So, ang gawin mo naman, paano mo i-unlock yung child lock? Pindutin ulit kung ano yung pre-nest natin kanina, which is yung beeper at saka yung rinse. So, ito ulit, sabay, in 3 seconds, pindutin natin. So, yan po guys, nawala na po yung kanyang child lock. So, ganun lang kasimple. And I hope guys na natulungan ko kayo about sa topic na to. And syempre, kahit walang mga bata, yung curious ba, ano ba or paano ba paganahin yung child lock, ganun lang po kasimple. So, ganun lang guys, no? Nakita nyo na kung paano paganahin yung child lock dito sa LG fully automatic washing machine. So, kung di nyo masundan kung paano ko mapagana, no, ang gawin nyo lang, ulitin nyo lang ulit yung video. Kasi guys, yun na po yung tamang pag-set o pag-on. So guys, maraming salamat sa inyong panonood. Ganun lang kasimple. Hanggang sa muli po. Bye-bye!